Hola, Busuanga Island! Ayan, mga kalakwatchat, nakikita niyo ba yung mga lupain na yan? Hindi sa akin yan! Malapit na tayo sa airport, guys! Oo, nakikita na kayo. Ayan na siya! Kaway-kaway mga kaibigan kong madiliwara, mga kalakwatchat, nandito kami ngayon sa CORON Public Market. Kakain lang kami and then magpapahinga ulit sa bahay before kami mag-Mount Tapias. See you! A few moments later. One eternity later. Welcome to Ricardo Valley Inn, mga kalakwatchat. Ang saya dito, guys. Walang signal. Hindi tayo ma-reach ng boss natin! Hi, Bax! And yes, hi, Shanna. And Aubrey. Ayan, mga kalakwatchat, pagod ang lola, hulas! Ko! Wala pa kami sa tuktok niyan. Aakyat pa kami. Pero ang ganda ng sunset, guys. Dapat matry nyo to. Sobra! And here we are, mga kalakwatchat. Nandito pa rin kami sa Mount Tapias. So, inabot na kami ng gabi dito. Ini-enjoy namin ng mga liwanag galing sa bahay. And yung ice candy na binili namin sa mga bata, 10 pesos lang, guys. Ang sarap. After nito, magdi-dinner lang kami and then babalik na ulit sa bahay para mag-book para sa next naming tour tomorrow. Habang naghihintay sila. At may nagsasell. Ready? Yeah! Twin Lagoon. Taga saan po kayo? Taga Cabanatuan! Hi! Uy, sabi ko okay lang ako eh. Ilan to? Bakit mahilahin yung baka? Bakit kuya na wala tayo sa ano? Wala tayo sa wisyo? Ano daw po si ma'am? Hinihila kasi ni kuya yung ano? Yung breast. Kasi ba nakatawa? Hi! We're here in Kiangan Lake.
Grabe. Bes nahihilo siya.